Good afternoon everyone! Welcome back to my channel, Nelia C. Guys, kainin na natin ang ating chicken curry with homemade curry paste. For anything else, I will show you how I made my chicken curry with my own version of curry paste. Tingnan nyo guys! Gawa muna tayo ng curry paste, guys. Meron ako ditong 3 candle nuts, and then shallots, may galangal, ginger, and then garlic. Lagyan natin siya ng capsicum para sa color. Gawin muna natin itong paste. Guys, ito na yung paste ko, curry paste. Now, I'm going to marinate my chicken with turmeric. So, gagagadgad ko yung turmeric. Then, I'm going to fry half cook before making the curry. Ihalo natin para maging pantay ang color niya. Kasi dito kumukuha ng color yung curry sa turmeric. You can use turmeric powder. Kaya lang kasi ako, I have a lot of turmeric plants. So, fresh turmeric yung ginagamit ko. Marinate muna natin naman about 1 hour. Iprito muna natin ang ating chicken. Half cook lang. Friends, dito ko na rin ipinay ang aking curry paste sa pinaprituhan ko ng manok. I changed clean oil to saute my curry paste. Add also lemongrass, fresh bay leaves, and then lime leaves. Now I'm going to put back my chicken. Cook them totally before adding coconut milk. Look at that color. And it smells so yummy. To saute the chicken for about 3 minutes before adding water. About 2 cups of water and then coconut milk. The idea of frying the chicken para hindi siya masira pagka naluto na siya. You can add vegetables just like carrots, aubergine, or potatoes. It's lagyan ko na siya ng coconut milk. Look. Look at the color. Let it boil for about 1 minute more. And then it's done. Lunch na tayo, guys. Lagyan na natin ng onion leaves na napakadami. And switch off the stove. Thank you for watching. Bye! Ayun na friends, ganon yon. So ngayon kakainin na natin. Meron ako ditong curry, chicken, legs only. At saka, meron ako ditong brown rice. Meron ako ditong shallots. At saka meron ako ditong anghang. Kasi hindi ito masyadong maanghang para makain nila. So, kain na tayo. Pray muna. Amen. Ayan na guys. Kain tayo. Nagugas na ako ng kamay off cam. Lagyan natin siya ng gravy. Ang sarap-sarap ng gravy, guys. Para sa mga supporters ko dyan sa premiere ko.
Sarap. Hmm. Muulan dito palagi guys sa amin. Kaya malamig. Alam niyo friends, na inspired ako nila. Ma'am si ay vlog nung kumain sila ng curry. Ang lalaki ng chicken. Matugal ko nang gusto magluto nito. Kaya lang, parang wala akong inspiration. Nung mukbang sila Ma'am si ay vlog, yun, na-inspired ako. Thank you, Ma'am si ay vlog for inspiring me na magluto ng curry. Alam nyo guys, pagka ginawa yung curry paste from scratch, nalalasahan talaga yung ng every ingredient na nilalagay. Masarap din naman kasi yung powder. Pero, kasi powder na siya. Sarap. Kain akong sila. Ubusin ko lang yung kanin guys. Hindi ko ubusin yung chicken kasi 2 kilo yan. Kumain na kasi yung worker, si Dada, at saka si Jack. Ito hinatid ko sa school. Kaya hindi ko siya gaanong inanghangan para makain nila. Ang saya na naman ng soul ko. Rinig nyo guys, umuulan. Laglang umuulan dito sa amin. Masarap talaga guys. Meron akong 2 tira. Okay guys, mag-shoutout muna tayo bago ako maghugas ng kamay. Shoutout na lang kaagad. Shoutout sa lahat ng Team Daddy Chris TV, Team Elite, Team Loyalista, Team Carl, Team Bungot, Team Habibi, Team Pabibi, Team Gigin Laquachera, Team Edeline in Germany, Team Raiko, Team Musical Gods, Team Basang, sa lahat-lahat ng team na laging nagsusupport sa akin. Thank you for watching. Bye! Keep safe everyone sa inyo kung nasaan man kayo. Mag-ingat tayo. Ingat, ingat, ingat. Bye!